po sa lahat nandyan. Ayan, almusal tayo guys. Ayan, meron akong pandesal. Ayan, bumili yung kaninang asawa ko kaninang ginising ko. Tapos, ayan, nagpatimpla rin ako sa kanya ng cup. Tapos, meron tayong giniling. Ayan, dami to guys, pandesal. Madami yung pinabili ko. 70 pesos. Ayan. Pandesal. Yummy, yummy. Tapos, kumain na yung asawa ko. Sarap kasi yung giniling guys, partner sa pandesal. Alright? Ayan. At ito guys yung pandesal, nagpalaman ako. Nilagyan ko na siya ng palaman. Ayan guys. Meron na siyang palaman guys. Nilagyan ko na siya. Ayan. Pack na pack. Mag-partner sila. Yan guys, pag nagluto ako ng giniling, gusto ko. Tapos may kape, patimpla ko kay. Ang ating gis ng toppings lang. Sa pandesal, di ba? Pandesal na na may kape. Yan guys, kain tayo guys. Yan guys, unboxing po tayo. Bale ito guys ay in order ng anak ko. At favorite namin na inumin. Gagawin mong Day? Shake? No. Mapagalang shake, mami? Ay, hindi. Ano pa? Matcha? Latte lang. Latte. Inumin yan. lang. Inumin lang. Na lagi niyang ino-order. Ayan. At ito guys, magandang klase na matcha. Made in Japan. Authentic. Guys. Yan. Magandang klaseng matcha to guys. Ayan lang guys. Thank you for watching. Yummy, yummy.